Good morning mga kabikol. Papunta na naman kami ngayon sa nyuga namin. Ayan ang tatay ko sa unahan. So, kasakay ako rito sa aking service. Si Fabian. Ayan o. Inot-inot ng aking magulang. Ayos. Mahirap pag walang service na tulad nito. Carabao. Ayan. Malayo pa to. Malayo pa. Aming lalakarin papuntang Nyugan. Ito yung lugar dito sa amin, kalsada na rin. Kaya hindi na mahirap pagbiyahe pag may sasakyan. Hanggang doon na yan sa dulo, sa barangay namin. Layo na yan. Bis. Bisa pa biyan. Hindi na eh. Sapa, unang sapa. Yan. Linaw yan. Maraming isda dyan. Kahit ganyan yan, maliit na sapa. Kapila. Bilis, ay ano ba yan, Fabian? Huwag lang kumain, mamaya nang kain, Fabian. Mamaya pag malapit na kami sa Nyugan, video ko uli. May motor. Kanino kaya yan, motor na yan? Hindi natin pa binabutan si Papa. Bagal mo maglakad. Kumakain ka pa. Ano ba yan? Ito yung Nyugan naman na Manoy Road. Malawak din yan. Halos lahat dito Nyugan. Ang hanap buhay pag kupra. Bilis na Fabian. Ay sus. Bilis. Yan mga kabikulo. Kung nakikita nyo yan, puro yan Nyugan. Lawak ng mga Nyugan. Sino-sino na may-ari din yan. Yan. So pababa sa pangalawang sapa. Kung tawagin ay Kinatagan. Sapa niyan sa unahan. Bilis Fabian. Bagal mo talaga maglakad Fabian. Si Papa nandun na sa dulo. Ay naku. Lagi kasing nakapremera lang tong service ko. Ayaw magsigunda. Tresira. Dito. Yan. Sama ng panahon, uulan na naman. Walang tigil kaulan dito. Unga-unga ka pa eh. Wala yung nanay mo. Ito kung lakarin to mula doon sa bahay sa barangay papunta sa Nyugan, siguro mga 30 minutes or mahigit. Malayo talaga to eh. Yan na. Nakikita ko na yung sapang maliit. Kita ko na yung sapang Kinatagan. Ayan. Sino kaya yung kausap ni Papa? Si Ate Maricho ang kausap niya pala. Bilis pa bien.
Bilis, bilis, bilis. Tulay. Yan na yung kinatagan. Tik, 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 tik. Mana ay? Naglakaw lang? Dahil nata, hindi kasya. Sadit pa so, karabaw. Oo. Bakit daw hindi ko pinasakay si Papa sa kalabaw? Sabi ko maliit pa kako eh, hindi pa kasya yung dalawa. Yan yung kinatagan. Tik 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 tik. Ayan. Sapa, kinatagan, malaki rin yan. Daming isda dyan. Okay mga kabikol, yan na kami di sa kanyugan namin. Kanyugan eh. Diretso pa yan. Ito yung sapa dito sa amin oh. Kinuha ko yung pamaba. Yan oh, pamaba. Pamaba kung tawagin dito sa Bicol. Yan. Ito na yung nyuga namin. Yan. Malinis na yan dahil ginawa na namin. Huli. Yeah. Malapit na tayo sa Kubo Pabian. Ayan o. Daming kahoy. Sagabal sa pagbunga ng niyog siguro mga yan. Ayan o. Mga kahoy lang natira. Nagsipagtubo na yung ibang damo. Yan o. Dito, dito. Diyan, diyan. Digdi. Digdi, digdi. Yan. Kaya mo yan, Pabian. Maghahawan tayo, Pabian, para malinisan na tong kanyugan. Yan. Wala na talagang bunga ng mga niyog. Halos ubos-ubos ang bunga. By August, sigurado marami na naman itong bunga. Ayan na yung kubo. Malapit na tayo, Pabian. Yan, tik tik. Kubo, kuprahan. Madumi yung kuprahan natin, Pabian. Bye, bye. Yan.
Nakarating din tayo Pabian. Bye. Dito na kami sa Nyugan, mga kabikol. Yan. Pabian oh. Ano? Pagod? Ayos lang yan Pabian. Tanggalan na kita Pabian ng ano, pamaba. Para makapagpahinga ka na. Atras, atras. Atras. Sibug, sibug, sibug. Yan. Okay. Kain ka na Pabian. Ang kuprahan. Ay. Linisin. Daming linisin. You know. Lutuan ng kupra. Tayo sa kubo. Makapagsaing na. Okay. Kubo namin. Pabian, oh. Pagod si Pabian maglakad. Layo kasi. O, paano mga kabikol? Babay na muna. Ingat.